What's good mga brad? Ako nga pala si Senyor at may bago na naman tayong upload. Pero bago yan, please mag-subscribe ka na at idamay mo na yung notification bell. And i-like, share at komentan mo na itong video na to kung trip mo siya. Dagat. Biyahe kami dito sa Baler. Kumusta mga brad? Magandang araw sa inyo. Sobrang init. Dito ako ngayon sa Shell Station. Kung mapapansin nyo, ako lang mag-isa. Ayan. Hindi ko ngayon kasama ang aking grupo na Bicycle Riders Club. Dahil ngayon ay ang kasama ko ay ang Game Changer Club Philippines. Pupunta kami ng Baler. So nagpagas lang ako dito sa Shell Station at pupunta na ako sa isa pang Shell Station sa Maasim, San Rafael. So nandun na sila. Hiningal ako. Sobrang init. Buti na lang huminto na yung ulan. Kanina umuulan. So yun. Kita-kita tayo sa Baler. Peace.
Dapat nagdalawa kami. Nagda-diet kayo. Ilaw lang. Grabe naman kayo. Parang salad lang ng Wendy's ah. Nagdagan ka ba? Oh. Kami kausap ba? Wala. Salamat sa atin. Ikaw na lang sumagot. Wala pong kuryente dito sa Baler. Oy, talaga. Last mo na yan. Ilaw, ilaw! Bahala. Uwi na tayo, brown out. Next. Ilaw, walang makita. Wala na. Thanks. May soup min. Nice press. Tama na yan, gago. Okay, ikaw naman. It's your turn. Ba't ka sa bang mainit? Gusto mo laman ko? Ay. Oo, pwede. Napakain mo ba? Yun! Yes. Nakita mo na kay Subo. Ang laki naman! Hindi, gusto ko talaga yung malaki. Gulay naman ko. Yan! Kamay nyo na. Yun. Parang buko nga ah. Kasi wala dessert eh. Mali yung pinigay na kayo. Aray. Para. Ganun lumalayo pa sila. Ito na yung rasa sa harapan. Kain kayo. Wala kayong malakong. Kain. Lipstick pala. Ebidensya. Sabaw lang, happy na to. Nakasali na sa inyo yung loto ah. Ayos na. Basta mga brad, magandang araw sa inyo. Dito kami ngayon sa Baler. So, kahapon dumating kami dito sa Baler ng alas 8 ng umaga. At hindi na ako masyado nakapag-vlog dahil nag-enjoy lang muna. So ngayon tayo gagawa ng documentation ng aming biyahe kasama ang Game Changer Club Philippines. So hindi ko kasama yung grupo ko na Bicyclo Riders Club dahil meron kaming biyahe ditong katapusan ng May, kaya kasama ko muna yung isang grupo ko na Game Changer Club Philippines. At yun, kain muna kami at mga bandang alas 10 siguro ng umaga ay mamasyal na kami dito sa Baler. So yun yung ipapakita ko sa inyo ngayong araw. Bago yun ay kakain muna tayo. Nagsisimula na silang kumain. Punta ka natin sila. Oh, kain na! Ay. Asan yung pusit? Pusit ka dyan, walang pusit. Pusit to. Ito, pusit to. Ayan, ayun pala. Pusit. Ay, kinakain na ako. Gagawin nyo yung mga bata, may field trip pa. Yan. Mamaya. Ano ba yan? Okay. Kain tayo. May mga bulang ka siya. Talawag na naman. Ayun. Oh, nakaplato ka na naman. Hello. Nakakapilidat ko siya. Bro, kain ka na. Hindi, mamaya. Nasarap ng tulog ah. Oo. Busog. Gusto kami kumain. At
Ngayon ay meron akong ituturo sa inyo. Harap ko ngayon si Click 150i. Ayan. Turo ko sa inyo kung paano mag-reset ng change oil indicator. So, explain ko muna ng isang madalian. Kung sinet mo na yung schedule ng change oil mo is every 1,000 km. So, pag naabot mo na yung 1,000 km, lalabas ni change oil indicator. So, yun yung guide mo para kung mag-change oil ka na. Kaso, ang problema natin, hanggang 6,000 lang yung pwede mong iset na schedule ng pag-change oil mo. Ang susunod sa 6,000, babalik na sa 1,000. So, kailangan natin i-reset. Kasi kapag naka 6,000 km ka na at binalik mo sa 1,000, nakalabas pa rin yung change oil indicator mo. So, pakita ko sa inyo na hindi siya mawawala. So, ito. Ayan, kung nakikita nyo, 6,434 na siya. Saan ba? Ayan, kita nyo ba? Ayan, 6,434 na siya. So, kapag nag-set tayo ng change oil, double press natin yung select and set. Then, press yung select. 1. Then, set. So, ayun. So, naka 6,000 siya. So, gagawin kong 1,000. Kasi babalik na siya sa 1,000 eh. Okay, 1,000. Then, set. So, kung mapapansin nyo, hindi pa rin nawala yung change oil niya. Pakita ko sa inyo na nagawa ko ng 1,000. Ayan, 1,000 na siya. So, hindi pa rin siya nag-set. Eh, wala naman tayong 7,000 km eh. Uulit lang siya sa 1,000, 500, 1,000 after 6,000. So, i-reset natin. So, ayan. So, makikita niya may oil change siya. 6,434. So, i-reset ngayon natin siya. So, ang gagawin natin is papatayin muna natin. Naka-silent nga pala ako kaya wala siyang beep. So, ang gagawin natin, press natin yung start, then long press sa set, sabay pihit no ignition habang naka long press ka sa set. So, gawin natin ha. So, ayan o. Nakita nyo wala na yung oil change indicator nya. Na-reset na natin siya. So, ganoon lang. Press natin yung start, then press yung long press yung set. Then yung bibitawan, then saka nyo i-on yung ignition. Then saka nyo bitawan yung set. So, mawawala na siya. So, ayan. Then, set. So, ayan. Nakaset na siya ng 2,000. So, after 6,434 pag naging 8,000 na siya or plus 2,000 lalabas ni oil change indicator niya. So ayun, init. So ayun mga brad, ganun lang magpag-reset ng oil change. Subukan nyo kapag nag 6,000 na kayo dahil hindi mawawala yung oil change indicator niya, nakalabas pa rin yan. Magtaka kayo. So ganun lang yung gagawin nyo. Wawala na yung oil change indicator. Ayos. Talaga yan. Kami ngayon sa palengke ng Baler. Bili kami ng pang-almusal. Anong almusal? Ako kami pa biyahe. Talaga lang kumain. Anong almusal natin? Almusal. Sarap. Ay, dalawa lang. Photographer.